Mga boss, nandito kami sa bundok ng Santa Elena. Ito. Bundok ng Santa Elena. Papunta kami Dait. Papunta kami sa Dait. Ito. Lugar. Live tayo. Yung may kasama Live ako. ka? Naka-live ka? Video? Hindi. Ako nagla-live. Ito, hulog ko na yung asawa ko rito. Sa lugar na to. Oh. Nuhulog daw ako sa ba... Nuhulog na daw ako. Lolo tayo. Lolo ko ka. Lolo ko ka. Hulog ko na to. Nagigil ka na. Tungsong mo naman ha. Hulog ko na itong asawa ko rito eh. Hulog ka. Dito kami oh. Ganda ng bundok. Ganda. Ano oras na ba? 5:25 Ah, 5:25 na ng umaga. 5:25 na po dito. Nasa may bundok po. Ang ganda ng ano, may usok-usok pa oh. Ayun o. Pag. Sakasakot. Lamig. Lamig po dito. Mamaya mahulog ka dyan. Matuluyan ka nga. Layo-layo eh. Matuluyan ka dyan. Hoy, tutulak mo nga ako eh. Di Ito, mo- bangin na to oh. Bangin. Bangin yan. Sige bye. Bye-bye na mga boss.